Okay, kaupay lang pagkit-on. Mas maupay doon na may adabag ngayon nga dara. Kaya kung nauubusan, pwede kumuha. Pero, di rin na pwede na mag-withdraw. Kaya sirado na ang bangko, offline. Offline na. Okay. So, sino magan? Nanding papadis sa atong bisita na kaupod ni Kagawad or Konsihala Jositan. Karagsignon, makalit nga ni sumayawan ira, ma'am, makalit liwat sumayaw ang mga luyo. Okay! And the presence ni Ma'am Adel Quintana from Barangay Sabang, Tukar Maestro. Siya, Mr. Sama, at palugan kaibigan
Giton nga ang kumpas san banda nasunod liwat subay sa mga sleeping san rapadapa. Salamat kagawad Sosi Gumagan ngan ang bisita si Ma'am Adel Quintana.